Guys, so dumating na po nga tayo sa oras na ito at dapat na pong hello. So yan guys, December, see you in December. Bye, December. December aja kita tayo. oh Pagsagit kayo kung ano di kayo sangit. kaya ako na numadig kuna na madagsangit tatay hindi pa yung bigla mo. So andito na tayo sa time na dapat na pong magpaalam at makaalis na papunta ng Manila kasi my father, you see that? Yan yung aking my face. This my brother. In my brother again, no brother. After last night. Si Ate Perlita. Ayan, one night, lockdown. Guwapo, pang TikTok. Guwapo na. Yan yung mga kasama ko namin. Pumunta. Yan. Ay Maria, inyati may mabagam. Tamang Jollibee lang. So ano pong masasabi nyo mga kaibigan? Tumawag ka pa lang kadwa naman. Ay ha? Kahit maputi na ang buko, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangarap sa nakalaan sa atin. Ang kalipas ay babalik natin. Bijuki ka pa kung hindi ka bijuki ka. Ipapaal. Ito naman yung Dol. Eh Dol. Dol. No? Ay na. Kurang tayo balik guys. Reklat tan, tara. Mga natuwa ni Steve.